actually a few weeks back, no, sabi na po ang ating Vice President Secretary of Education na once napakainit po ay mag-switch na po sa alternative delivery modes ang ating mga school heads. Sila naman po ay may authority at discretion na gawin yan. So, klaruhin ko lang po, no, yung pagsuspindi ng in-person classes ay hindi ibig sabihin nun ay hindi na po nag-aaral at hindi na po tumutuloy yung klase ng ating mga learners. Ang sinususpindi lang po natin ay yung face-to-face, no, yung physical na pagpupunta sa paaralan. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung klase nila through alternative delivery modes. Kasi po, talagang yan po ang direktiba ng ating Vice President Secretary of Education. Wala na po tayong suspension of classes per se. So, ibig sabihin yan, yung physical lang na klase, yung sinususpindi natin. Pero meron naman tayong mga napulot na aral ng pandemya na kahit na wala sa paaralan, pwede magtuloy-tuloy yung pag-aaral ng ating mga learners. So yan po ang ginagawa natin sa ngayon. In fact, gusto pong masiguro ng ating Vice President na talagang ginagawa yan on the ground ng ating mga school heads. That's why nagbigay po tayo ng memo nung isang araw reiterating and reminding our school heads. Ang school heads po natin yan ang ating mga principals, school principals, na talagang pag napansin nila na napakainit na po ng sitwasyon sa ating mga paaralan dahil nga dito sa ating panahon, ay pwede na silang mag-switch sa alternative delivery modes. Okay. Sir, second to the last. Yung suggested shorter class duration or period, sir, how do you find that, sir? Well, yung shorter class duration, sir, we all know hindi po yan effective, no, sa learning ng mga bata. So, ang ginagawa naman po ng ating mga ibang field officers, ayon sa mga reports na binibigay po sa akin, pag sila po ay nag-a-adjust ng oras ng klase para maiwasan yung tanghali na napakatindi ng init, yan po ay supplemented pa rin po, no, ng alternative delivery mode. So, ang nangyayari po ay blended learning. So, although may in-person classes na shortened, yan po ay nilalagyan pa rin ng alternative delivery modes na projects, modules, assignments, para po talagang makuha ng bata yung kompletong oras na kailangan niya sa pag-aaral. So, yung shortened classes alone, hindi po yan effective, no? Lalo na ngayon, learning recovery mode po tayo dahil nga galing tayo sa pandemya na talagang nagkaroon tayo ng learning loss kung tawagin. So, talagang kailangan po ay maliban sa shortened classes, ay kailangan supplemented pa rin po at maging blended learning siya para po mas epektibo sa ating mga mag-aaral. Last question, sir. Because merong bagong Omicron subvariant, sir, ibig bang sabihin nito ay tayo'y mag-recalibrate, sir, sa muling health protocol sa classroom setting, sir? Opo, ang DepEd po kasi, no, ay sumusunod po tayo sa, of course, advice ng Department of Health at sa national policy in general. So tayo po ay nakaantabay lang kung ano po mga anunsyo ang ibibigay ng Department of Health at of course, yung national policy po natin. Tayo naman po ay sumusunod dyan at kung anong national policy, ayan po ipapatupad natin sa ating mga paaralan. So sa ngayon po, for example, ang face masking ay still optional sa ating mga paaralan, but tayo naman po ay nakaantabay and of course, we're making sure din po, no, we're also monitoring the situation in our schools ayon dyan sa sinasabi nila na yung COVID rates natin ay tumataas or COVID numbers.